Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan tayo na magtulong-tulong na maunlarin ang mahal nating Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan. Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat lang maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin. Ng pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti at nang guminhawa tayo. Itagong malaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino.